Patalim. Araw-araw, sinusubok naming mag-asawa ang talim ng aming balaraw. Halimbawa, kung umiiyak ang bunsong anak at hindi kumikilos ang sintang mahal, sasaksakin ko siya sa likod at patawang pagmamasdan, habang duguang pasususuhin niya ang bunso. Kung pundi ang bumbilya sa aming kusina at ako'y abala sa paglikha ng tula, hindi niya ako titigilan ng saksak sa batok hanggang ang ilaw ay di napapalitan. Patas lang ang aming labanan, lagot kong lagot, walang dayaan. Kaya sa katapusan ng araw, magbibilang kami ng sugat at tila mga gulanit na kaluluwa ay magtatawanan, magsusuntukan pa. Ganito kami lagi sapagkat labis ang pag-ibig namin sa isa't isa.